Deped Radyo Eskwela sa Isla, ang iyong kabady sa pagkatuto, kadyam sa pagiging produktibo. Ayan, magandang umaga po sa lahat. Kayo ay nakatutok sa DWF-BFM 96.7 Radyo Periodiko, ang radyong paborito. Ito ang programang Deped Radyo Eskwela sa Isla, ang iyong kabady sa pagkatuto, kadyam sa pagiging produktibo. Ako po makakasama ninyong umaga sa 2 oras na puno ng kaalaman. Ako pong muli si Sir Axel James Thomas, guro mula sa Catanduanes National High School. Andito po tayo para sa talakayan na siguradong siksik ng kaalaman. Kaya naman inaanyayahan ko po ang lahat na tumutok at makinig, lalong-lalo na ang ating mga mag-aaral sa sekundarya sapagkat ngayong araw ating mapapakinggan ang mga sumusunod na radio lessons. Una, Araling Panlipunan 9. Next, English 10. At panghuli, Filipino 10. Kaya naman mga mahal naming estudyante, ihanda na ang inyong mga sarili. Halina, makinig at matuto. Paalaala lamang po na ang ating RBI lessons ay nakapaloob na sa ika-4 na markahan o 4th quarter. Subalit kung kayo ay nasa huling learning activity sheets ng 3rd quarter, huwag mag-alala sapagkat maaari pa rin ninyong mapanood at mapakinggan ang lessons sa official Facebook page ng Deped Radyo Eskwela sa Isla at sa Bicol Periodico Publishing and Broadcasting Services. Muli, ihanda na ang inyong mga sarili para sa ating RBI lessons. Magbabalik po ang programa makalipas ang ilang paalala. Do you know that your hands may be COVID-19 carriers? Stop the spread of COVID-19 and keep yourself and your family safe from this dreaded virus. Make it a habit to always wash or sanitize your hands. This small act can save you big time. A simple reminder from Schools Division Office of Catanduanes and this station. Tambak-tambak ang gawain ngunit walang natatapos sa takdang oras? Narito ang ilang mga tips na maaaring makatulong sa iyo. Una, itala ang mga bagay na kailangang gawin. Pangalawa, itakda ang mga prioridad o dapat unahin. Pangatlo, planuhin ang oras para sa mga kinakailangang isagawa. Sunod, sundin ang ginawang schedule at iwasan ang hindi kaugnay na gawain. At ang panghuli, dagdagan ang pagsisipag at pagsusumikap. Ang oras kapag lumipas ay di na maaaring balikan. Kaya naman mahalagang maging matalino sa paggamit nito. Isang paalala mula sa SDO Catanduanes at ng himpilang ito. Deped Radyo Eskwela sa Isla, ang iyong kabady sa pagkatuto, kadyam sa pagiging produktibo. Ayan, muling nagbabalik ang inyong programa. Ito ang Deped Radyo Eskwela sa Isla, ang iyong kabady sa pagkatuto, kadyam sa pagiging produktibo. Alright, para sa ating mga mahal na estudyante, maganda na po para sa ating unang radio lesson. Binabati ko kayo ng isang mapagpalang umaga mga mag-aaral sa ika-9 na baitang.
Nagbabalik muli ang inyong paaralang panghimpapawid sa Araling Panlipunan. Kami ay nasasabik na muli kayong makasama ngayong araw. Ako ang inyong lingkod, Sir Axel mula sa Catanduanes National High School. Atin ang pakinggan ang broadcast tungkol sa gampanin ng mamamayang Pilipino upang makatulong sa pambansang kaunlaran. Bago tayo magsimula, siguraduhin lamang na nasa tabi ninyo ang sipi ng Quarter 4, Module 2 sa Araling Panlipunan, sulatang papel at ballpen. Ano ang mga nararapat nating gawin upang makatulong sa kaunlaran ng ating bansa? Paano mo bibigyang halaga ang mga gampanin sa pag-unlad ng Pilipinas? Ano ang posibleng epekto sa mga mamamayan ng isang bansa kung ito ay maunlad? Lahat ng mga tanong na yan ay mabibigyan natin ng kasagutan sa ating aralin ngayon sa Araling Panlipunan 9. Gaya ng nabanggit ko kanina, ang ating leksyon ngayong araw ay tungkol sa gampanin ng mamamayang Pilipino upang makatulong sa pag-unlad ng bansa. Handa na ba kayo? Ngayon ay malugod kong ipinakikilala ang inyong radio teacher na si Ginoong Leo S. Tosok Jr. mula sa San Miguel Rural Development High School. Sa lahat ng nasa ika-9 na baitang, ito ang inyong aralin bilang pangalawa. Magandang umaga mga ka-ekonomista sa ika-9 na baitang. Ako ang inyong guro, Leo S. Tusok Jr. Ngayon ay pag-uusapan natin ang mga gampanin ng isang mamamayang Pilipino upang makatulong sa pambansang kaunlaran. Inaasahan na pagkatapos ng leksyon na ito ay matutukoy ninyo ang iba't ibang gampanin ng mamamayang Pilipino tungo sa pambansang kaunlaran at kahalagahan ng mga gampanin ito at nakagagawa ng isang pagpaplano kung paano makapag-aambag bilang isang mamamayang Pilipino sa pag-unlad ng bansa. Handa na ba kayo mga kapwa ko ekonomista? Bago tayo magsimula sa ating talakayan, sabay-sabay nating sagutin ang panimulang pagsubok sa pahina 2 ng inyong module. Handa na ba ang lahat? Magsimula tayo. Panuto, piliin ang titik ng tamang sagot, isulat ang inyong sagot sa kwaderno. Unang tanong, ang mga sumusunod ay gampanin ng mamamayang Pilipino para makatulong sa pag-unlad ng bansa maliban sa isa. A. Pagninegosyo. B. Tamang pagboto. C. Pamumuhunan. D. Tamang pagbayad ng buwis. Ang tamang sagot ay letter C. Magaling! Ikalawang katanungan. Ang pagsuri sa mga isyong pangkaunlaran kaugnay sa paghalal ng pinuno na may kabatiran sa nasabing usapin ay isang mabuting halimbawa na dapat gawin ng mga mamamayan. Alin sa mga gampanin ng mamamayang Pilipino tungo sa kaunlaran ng bansa ang inilalarawan sa pangungusap? A. Tamang pagboto. B. Pakikilahok sa pamamahala ng bansa. C. Pagtangkilik sa mga produktong Pilipino. D. Pagninegosyo. Ang tamang sagot ay letter A. Mahusay. Ikatlong katanungan. Ang pagiging kasapi ng kooperatiba ay isang paraan upang magkaroon ng pagkakataon ang bawat isa na maging kasapi sa paglikha ng yaman ng bansa. Ano ang pangunahing layunin ng kooperatiba na makakatutulong ng malaki sa pag-unlad ng isang bansa? A. Pagsasama-sama ng puhunan ng mga kasapi upang magtayo ng negosyo at makikinabang at tatangkilik ay ang mga sariling kasapi. B. Magkaroon ng isang samahang mga ngalaga sa kapakanan ng bawat kasapi at pag-unlad sa kabuhayan ng bawat isa.
C. Pagpapautang sa mga kasapi ng may mababang interes at pagbibigay kasiguruhan sa bawat inutang ng mga kasapi. Letter D. Paglilingkod sa bawat kasapi bilang isang middle agency ng pamahalaan upang matamo ang kaunlaran panlipunan ng bawat kasapi. Ang tamang sagot ay letter A. Ika-4 na katanungan. Ang RBI Incorporated ay isang lokal na kumpanya na gumagawa ng mga produktong gawa sa mga indigenous materials tulad ng abaka at iba pa. Bilang tulong sa mga kababayan nating magsaka at mga kababaihang walang hanap buhay, inilusad nila ang proyektong Material Mo, Produkto Ko na magbibigay pagkakataon sa ating mga magsaka na maragdagan ang kita, gayon din ang mga kababaihan. Ang material na binili ng kumpanya mula sa kanila ay ibibigay muli sa kanila upang gawing isang kapakipakinabang na produkto. Alin sa mga gampanin ng mamamayan para sa pagtamo ng kaunlarang pambansa ang ipinakita at isinagawa ng RBI Incorporated? A. Bumuo o sumali sa kooperatiba. B. Pakikilahok sa pamamahala ng bansa. C. Pagtangkilik sa produktong Pilipino. D. Pagpapatupad at pakikilahok sa mga proyektong pangkaunlaran sa komunidad. Ang tamang sagot ay letter D. Ika-5 katanungan. Ang pagbubunyag at pagpapahayag laban sa katiwaliang nangyayari sa isang korporasyon at maging sa pamahalaan ay isang katanggap-tanggap na gawain ng isang responsable at mapanagutang mamamayan. Alin sa mga gampanin ng isang mamamayan sa pag-unlad ng bansa ang inilalahad sa pahayag? A. Makialam. B. Pakikilahok sa pamamahala ng bansa. C. Pagtangkilik sa mga produktong Pilipino. D. Pagpapatupad at pakikilahok sa mga proyektong pangkaunlaran sa komunidad. Ang tamang sagot ay letter A. Magaling! Sa mga nakakakuha ng tamang sagot na mas mababa sa 4, huwag kayong mabahala. Kailangan nyo lang makinig na mabuti sa ating talakayan upang kayo ay malinawan at makasunod sa ating paksa. Bago tayo dumako sa ating paksang aralin, balikan muna natin ang ating tinalakay noong nakaraang linggo. Ano ang pagkakaiba ng pagsulong sa pag-unlad? Ang pagsulong ay resulta ng isang prosesong nagpapakita ng pagbabago sa isang ekonomiya na madaling masukat. Samantalang, ang pag-unlad ay sumasaklaw sa katarungan, dignidad, seguridad, at pagkakapantay-pantay ng mga tao. Ito ang kabuuang proseso kung saan may pagbabago sa estruktura ng lipunan, kabilang na dito ang ekonomiya, kultura, at politika. Naintindihan po ba? Hindi uunlad ang isang bansa kung hindi tutulong ang kanyang mga mamamayan. Bawat isa ay may gampanin sa pag-unlad ng bansa. Maaring ang pagbibigay ng kontribusyon sa pag-unlad ng bansa ay sa pamamagitan ng pansariling pagsisikap o sama-samang pagtutulungan. Ang paglaya sa kakapusan ng bawat isa ay isang paraan na maaaring gawin ng isang individual sa pamamagitan ng matalinong pamamahala ng pananalapi. Kailangan ng sama-samang pagkilos ng lahat ng mamamayan. Bilang isang mamamayang Pilipino, ano ang dapat mong gawin upang matulungang umunlad ang bansa? Iisa-isahin natin ang mga estratehiyang makakatulong sa pag-unlad ng bansa alinsunod sa mga gampanin ng mga mamamayan. Unang gampanin, tamang pagbabayad ng buwis. Ang pagkakaroon ng kultura ng tamang pagbabayad ng buwis ay makakatulong upang magkaroon ang pamahalaan ng sapat ng halagang magagamit sa mga serbisyong panlipunan tulad ng libreng edukasyon, murang programang pangkalusugan,
at iba pa. Ikalawang gampanin, makialam. Ang mali ay labanan, ang tama ay ipaglaban. Paglaban sa anomalya at korupsyon, maliit man o malaki sa lahat ng aspekto ng lipunan at pamamahala. Mahalagang itaguyod ng mga mamamayan ang kultura ng pagiging tapat sa pribado at pampublikong buhay. Hindi katanggap-tanggap ang pananahimik at pagsasawalang kibo ng mga mamamayan sa mga maling nagaganap sa loob ng bahay, sa komunidad, sa paaralan, pamahalaan, at sa trabaho. Ikatlong gampanin, bumuo o sumali sa kooperatiba. Ang pagiging kasapi ng kooperatiba ay isang paraan upang magkaroon ng pagkakataon ang bawat isa na maging kasapi sa paglikha ng yaman ng bansa. Ang kooperatiba ay ang pagsasama-sama ng puhunan ng mga kasapi upang magtayo ng negosyo na makikinabang at tatangkilik ay ang mga kasapi rin. Ang kanilang kita ay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng debedendo o hati sa kita batay sa bahagi sa kooperatiba. Ang nagpapatakbo ng kooperatiba ay mga kasapi rin na naniniwala sa sama-samang pag-unlad. Ikaapat na gampanin, pagninegosyo. Hindi dapat manatili manggagawa lamang ang mga Pilipino. Dapat nating sikapin na maging negosyante upang tunay na kontrolado ng Pilipino ang kabuhayan ng bansa at hindi ng mga dayuhan. Panglimang gampanin, pakikilahok sa pamamahala ng bansa. Ang aktibong pakikilahok sa pamamahala ng barangay, gobyernong lokal at pambansang pamahalaan upang maisulong ang mga adhikain at pangangailangan ng mga Pilipino ay kailangang gawin ng bawat mamamayan upang umunlad ang bansa. Ika-6 na gampanin, pagtangkilik sa mga produktong Pilipino. Ang yaman ng bansa ay mawawala tuwing tinatangkilik natin ang dayuhang produkto. Dapat nating pagsikapan na tangkilikin ang mga produktong Pilipino. Ika-7 gampanin, tamang pagboto. Ugaliing pag-aralan ang mga programang pangkaunlaran ng mga kandidato bago pumili at iboto. Dapat din nating suriin ang mga isyong pangkaunlaran upang masuri kung sinong kandidato ang may malalim na kabatiran sa mga isyong pangkaunlaran ng ating bansa. Pangwalo, pagpapatupad at pakikilahok sa mga proyektong pangkaunlaran sa komunidad. Ang pag-unlad ay hindi magaganap kung ang pamahalaan lamang ang kikilos. Maaari manguna ang mga mamamayan sa pagbuo at pagpapatupad ng mga programang pangkaunlaran. Dapat ay magkaroon tayo ng malasakit sa ating komunidad upang makabuo at makapagpatupad ng mga proyektong magpapaunlad sa ating komunidad. May mga katanungan ba o paglilinaw? Ang pagboto ay isang obligasyon ng mga mamamayan ng bansa. Hindi natatapos pagboto ang obligasyong ito. Kinakailangan makilahok ang bawat isa sa mga proyektong pangkaunlaran. Bilang isang mag-aaral, paano mo gagamitin ng may pananagutan ang iyong karapatang bumoto sa pagpili ng mga pinuno at pakikilahok sa mga gawaing pampaaralan at pangpamayanan? Tama! Dapat nating gamitin ito sa tama at huwag ipagsawalang bahala. Huwag magpa-impluwensya sa iba at iboto ang sa tingin mo ay karapat-dapat ayon sa kwalifikasyon at taglay na kakayahan. Kailangan nating lumahok, makialam, at maging bahagi sa pagbabago tungo sa kaunlaran ng ating bansa. Sana ay naunawaan ninyo na mabuti ang ating aralin ngayon patungkol sa gampanin ng mga mamamayang Pilipino upang makatulong sa pambansang kaunlaran. Ngayon, tapos ng ating leksyon. Oras na para subukin o sukatin ang inyong kaalaman
ukol sa naging paksa natin ngayon. Ihandanan ninyo ang inyong quiz notebook. Punan ninyo ang mga puwang na kinakailangan. Isulat ang inyong pangalan, seksyon, at petsa ngayong araw. Ang petsa ngayon ay 25 ng Mayo, 2021. Huwag din kalimutang isulat ang bilang ng aralin kung para saan ang maikling pagsulit na ito. Aralin bilang 2 ang inyong isulat. Handa na ba kayo? Itabi na muna ang inyong mga notes at makinig ng mabuti. May 5 tanong lamang tayong kailangang sagutan. Isulat ang titik ng tamang sagot sa inyong kwaderno. Kayang-kaya ninyo ito, mga kapwa ko ekonomista. Para sa unang tanong, si Mike ay dumarayo sa Marikina mula Batangas upang bumili ng sapatos. Batid niya na higit na matibay ang magawang sapatos mula dito kaysa mula sa ibang bansa. Alin sa mga gampanin ng isang mamamayan ang ipinapakita ni Mike? A. Tamang pagboto. B. Pakikilahok sa pamamahal ng bansa. C. Pagtangkilik sa mga produktong Pilipino. D. Pagninegosyo. Uulitin ko, makinig ng mabuti. Para sa unang tanong, si Mike ay dumarayo sa Marikina mula Batangas upang bumili ng sapatos. Batid niya na higit na matibay ang magawang sapatos mula dito kaysa mula sa ibang bansa. Alin sa mga gampanin ng isang mamamayan ang ipinapakita ni Mike? A. Tamang pagboto. B. Pakikilahok sa pamamahal ng bansa. C. Pagtangkilik sa mga produktong Pilipino. D. Pagninegosyo. Ikalawang tanong. Ang pagsuri sa mga isyong pangkaunlaran kaugnay sa paghalal ng pinuno na may kabatiran sa nasabing usapin ay isang mabuting halimbawa na dapat gawin ng mga mamamayan. Alin sa mga gampanin ng mamamayang Pilipino tungkol sa kaunlaran ng bansa ang inilalarawan sa pangungusap? A. Tamang pagboto. B. Pakikilahok sa pamamahal ng bansa. C. Pagtangkilik sa mga produktong Pilipino. D. Pagninegosyo. Uulitin ko, ikalawang katanong. Ang pagsuri sa mga isyong pangkaunlaran kaugnay sa paghalal ng mga pinuno na may kabatiran sa nasabing usapin ay isang mabuting halimbawa na dapat gawin ng mga mamamayan. Alin sa mga gampanin ng mamamayang Pilipino tungo sa kaunlaran ng bansa ang inilalarawan sa pangungusap? A. Tamang pagboto. B. Pakikilahok sa pamamahal ng bansa. C. Pagtangkilik sa mga produktong Pilipino. D. Pagninegosyo. Ikatlong tanong. Ang pagninegosyo ay isa sa mga paraan at gampanin ng mga mamamayang Pilipino upang matulungang umunlad ang bansa at tunay na makontrol ng mga Pilipino ang kabuhayan ng bansa at hindi ng mga dayuhan. Alin sa mga pahayag ang nagpapahiwatig ng ideya? A. Si Greg ay naglagak ng 1 milyong piso upang simulan ang kanyang pangarap na tindahan. B. Sa hirap ng buhay, nagdesisyon si Michael na mangibang bansa upang makipagsapalaran. C. Sa takot na malugi at malustay ang kanyang ipon, ninais ni Andrew ang ilagak sa bangko ang kanyang mga ipon. Letter D. Si George ay matagal nang namamasukan bilang stylist sa isang beauty parlor at nagnanais na balang araw ay makapagpatayo ng kanyang sariling parlor. Ulitin ko, ikatlong tanong. Ang pagninegosyo ay isa sa mga paraan at gampanin ng mamamayang Pilipino upang matulungang umunlad ang bansa at tunay na makontrol ng mga Pilipino ang kabuhayan ng bansa at hindi ng mga dayuhan. Alin sa mga pahayag ang nagpapahiwatig ng ideya?
A. Si Greg ay naglagak ng 1,000,000 piso upang simulan ang kanyang pangarap na tindahan. B. Dahil sa hirap ng buhay, nagdesisyon si Michael na mangibang bansa at makipagsapalaran. C. Sa takot na malugi at malustay ang kanyang ipon, ninais ni Andrew ang ilagak sa bangko ang kanyang mga ipon. Letter D. Si George ay matagal nang namamasukan bilang stylist sa isang beauty parlor at nagnanais na balang araw ay makapagpatayo ng kanyang sariling parlor. Ika-4 na tanong. Alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa mga gampanin ng mamamayang Pilipino tungo sa pambansang kaunlaran? A. Tamang pagbabayad ng buwis. B. Pagninegosyo. C. Pamumuhunan. D. Pagtangkilik sa mga produktong Pilipino. Uulitin ko, ika-4 na tanong. Alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa mga gampanin ng mamamayang Pilipino tungo sa pambansang kaunlaran? A. Tamang pagbabayad ng buwis. B. Pagninegosyo. C. Pamumuhunan. D. Pagtangkilik sa mga produktong Pilipino. Ika-5 tanong. Alin sa mga sumusunod na pangungusap ang nagpapakita ng pagsasagawa ng pagpaplano upang makatulong sa pag-unlad ng bansa? A. Isang negosyanteng masinop sa kanyang kinikita na nais palawakin ang sangay ng kanyang negosyo, subalit hindi sapat at tama ang ibinabayad na buwis. B. Masusing kikilatisin ang pagkatao ng isang kandidato, gayon din ang kakayahan at paninindigan ukol sa usaping panlipunan bago ang halalan. C. Pamimili sa online stores ng mga branded at imported na produkto upang may pagmayabang sa mga kakilala. D. Hindi pakikialam sa mga usaping panlipunan at mga gawaing pang-ekonomiya at pagpapaliban sa pagboto tuwing halalan. Ulitin ko, ika-5 tanong. Alin sa mga sumusunod na pangungusap ang nagpapakita ng pagsasagawa ng pagpaplano upang makatulong sa pag-unlad ng bansa? A. Isang negosyanteng masinop sa kanyang kinikita na nais palawakin ang kanyang sangay ng negosyo, subalit hindi sapat at tama ang ibinabayad na buwis. B. Masusing kikilatisin ang pagkatao ng isang kandidato, gayon din ang kakayahan at paninindigan ukol sa usaping panlipunan bago ang halalan. C. Pamimili sa online stores ng mga branded at imported na mga produkto upang may maipagmayabang sa mga kakilala. D. Hindi pakikialam sa mga usaping panlipunan at mga gawaing pang-ekonomiya at pagpapaliban sa pagboto tuwing halalan. Dahil tapos na ang ating maikling pagsusulit, tingnan natin kung nakuha ninyo ang mga tamang sagot. Unang tanong, si Mike ay dumarayo sa Marikina mula Batangas upang bumili ng sapatos. Batid niya na higit na matibay ang mga gawang sapatos mula dito kaysa mula sa ibang bansa. Alin sa mga gampanin ng isang mamamayan ang ipinakita ni Mike? A. Tamang pagboto. B. Pakikilahok sa pamamahala ng bansa. C. Pagtangkilik sa mga produktong Pilipino. D. Pagninegosyo. Ang tamang sagot ay letter C. Pagtangkilik sa mga produktong Pilipino. Ikalawang tanong. Ang pagsuri sa mga isyong pangkaunlaran kaugnay sa paghalal ng mga pinuno na may kabatiran sa nasabing usapin ay isang mabuting halimbawa na dapat gawin ng mga mamamayan. Alin sa mga gampanin ng mamamayang Pilipino tungo sa kaunlaran ng bansa ang inilalarawan sa pangungusap? A. Tamang pagboto. B. Pakikilahok sa pamamahala ng bansa. C. Pagtangkilik sa mga produktong Pilipino. D. Pagninegosyo. Ang tamang sagot ay letter A. Tamang pagboto.
Ikatlong tanong, ang pagninegosyo ay isa sa mga paraan at gampanin ng mamamayang Pilipino upang matulungang umunlad ang bansa at tunay na makontrol ng mga Pilipino ang kabuhayan ng bansa at hindi ng mga dayuhan. Alin sa mga pahayag ang nagpapahiwatig ng ideya? A. Si Greg ay naglagak ng 1 milyong piso upang simulan ang kanyang pangarap na tindahan. B. Dahil sa hirap ng buhay, nagdesisyon si Michael na mangibang bansa upang makipagsapalaran. C. Sa takot na malugi at malustay ang kanyang ipon, ninais ni Andrew na ilagak sa bangko ang kanyang mga ipon. D. Si George ay matagal na namamasukan bilang stylist sa isang beauty parlor at nagnanais na balang araw ay makapagpatayo ng kanyang sariling parlor. Ang tamang sagot ay letter A. Si Greg ay naglagak ng 1 milyong piso upang simulan ang kanyang pangarap na tindahan. Ika-4 na tanong. Alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa mga gampanin ng mamamayang Pilipino tungo sa pambansang kaunlaran? A. Tamang pagbabayad ng buwis. B. Pagninegosyo. C. Pamumuhunan. D. Pagtangkilik sa mga produktong Pilipino. Ang tamang sagot ay letter C. Pamumuhunan. Panghuling bilang. Alin sa mga sumusunod na pangungusap ang nagpapakita ng pagsasagawa ng pagpaplano upang makatulong sa pag-unlad ng bansa? A. Isang negosyanteng masinop sa kanyang kinikita na nais palawakin ang sangay ng kanyang negosyo, subalit hindi sapat at tama ang ibinabayad na buwis. B. Masusing kikilatisin ang pagkatao ng isang kandidato, gayon din ang kakayahan at panindigan ukol sa usaping panlipunan bago ang halalan. C. Pamimili sa online stores ng mga branded at imported na mga produkto upang may maipagmayabang sa mga kakilala. D. Hindi pakikialam sa mga usaping panlipunan at mga gawaing pang-ekonomiya at pagpapaliban sa pagboto tuwing halalan. Hanggang sa susunod nating aralin, ako ang inyong guro sa panghimpapawid, Leo S. Tusok Jr. mula sa San Miguel Rural Development High School para sa paaralang panghimpapawid sa Araling Panlipunan 9 na nag-iiwan ng katagang, hindi hadlang ang kahirapan at katayuan sa buhay sa pagkamit ng kasaganaan at kaunlaran. Paalam! Ayan mga bata, ating napakinggan si Sir Leo S. Tusok Jr. na guro ng Araling Panlipunan mula sa San Miguel Rural Development High School. Alam kong marami kayong nakuhang bagong kaalaman mula sa kanya. Muli, ang kanyang tinalakay ay tungkol sa mga gampanin ng mamamayang Pilipino upang makatulong sa pabansang kaunlaran. Upang mas mapalalim ang inyong pag-unawa sa ating aralin, maaari ninyong sagutan ang karagdagang gawain ng Module 2, Pahina 10. Muli, magandang araw sa inyong mga bata. Huwag kayong magsawang abangan ang mga susunod na aralin na ating tatalakayin sa iba't ibang asignatura. Huwag kalimutang maghugas ng kamay at alagaan ang inyong mga sarili. Okay, Sir Leo, bago po namin kayo hayaang umalis dito sa loob sa booth, ay gusto po ba kayong batiin, sir? Sige po, mabilisang bati po. Binabati ko po ang aming butihing principal na si Sir Juan S. Torreya ng San Miguel Rural Development High School at aking po mga kasamahan sa paaralan. Magandang araw po sa lahat. At nais ko rin po magpasalamat sa buong RBI team ng Division of Catanduanes. Okay, thank you, sir. Thank you so much po.
It's a wonderful morning, Katandungan learners. This is Deped Radyo Eskwela sa Isla, your buddy in the world of learning. We are happy to guide you in your study in English 10 through this radio broadcast. I am your host, Sir Axel from Catanduanes National High School. You will be listening to your radio lesson for English 10 today. Make sure you are all comfortable in your respective areas. Be ready with your learning activity sheets, paper, and pen so that you can follow our step-by-step activity for the day. Are you ready? Let's start! Our lesson is about the differences between technical and operational definitions. When communicating with others, we are trying to put across our message. Hence, a simple misinterpretation of a word's meaning may cause misunderstanding. Thus, we use definition to explain a difficult or technical term so that it can be understood by the reader. We can define technically or operationally. To understand it better, I will now introduce our radio teacher in English 10, Teacher Jefferson S. Arcilia from Bote Integrated School. Good morning, grade 10 learners. I am Jefferson S. Arcilia, your radio teacher and your friendly companion for today's another fun and meaningful journey in English 10. I hope that you're as excited as I am as we're about to unlock another opportunity full of learnings. So, are you now ready? That's great! Please don't forget your learning activity sheet, worksheet number 2, pen, paper, and an extra ounce of patience and focus. Also, please remove anything that may distract you during our radio lesson. Got it? As mentioned earlier by our radio host, our today's lesson will focus on technical and operational definitions. As you know, this is the second topic for fourth quarter in English 10. I guess everything is set? Everybody is ready? So let's keep the ball rolling. As a jump start to our lesson, I want you to recall a previous experience of yours. Have you already misunderstood someone? Or you were misunderstood during a conversation just because of a confusion about a single word? What did you do to clarify your intended message? And what have you realized after the conversation? You see, that's how complex communication is. No matter how simple its process may be or how many words you use, it will still require a writer or speaker to give explanation to avoid any confusions or misunderstandings, whether it is in a form of writing or speaking. That is why our lesson for today will help you, my dear learners, to provide information clearly while avoiding confusions, thus giving more detailed descriptions through defining terms technically and operationally. Now, since we are going to deal with technical and operational definitions, let us first define each of them and then discover how they differ from one another. Technical definition is a detailed description of a term, process, or phenomenon. Again, technical definition is a detailed description of a term, process, or phenomenon. Whenever we write documents, an article for instance, we have to use some terms that might be unknown to the audience but is essential. Therefore, technical definitions are used to introduce the vocabulary which makes communication in a particular field clearer and more detailed.
Now that you have learned about technical definition, the question is, how do you write technical definitions? There are 3 different ways in writing technical definitions. These are parenthetical definition, sentence definition, and extended definition. Again, these are the 3 different ways in writing technical definitions: parenthetical definition, sentence definition, and extended definition. In writing parenthetical definition, you will just simply define a difficult term by giving a more familiar word or a synonym placed in a parenthesis immediately following the word being defined. For example, in the sentence, "The viscosity, thickness of a syrup made it difficult to pour," the writer used the word thickness, placed in parentheses, as synonym of the technical word viscosity, which is clearly a difficult word to comprehend. Got it? Okay, let's continue. If a single word is not enough to explain a technical term, the definition needs to be extensive. This is when sentence definition becomes more applicable. Sentence definition is an explanation of a word using one sentence. Again, sentence definition is an explanation of a word using one sentence. This definition follows a certain format and is more formal than parenthetical definition. For example, in the sentence, "Mercury is a metal that becomes liquid at room temperature." The word mercury is the name or the word being defined. Metal is the class to which the word belongs, and liquid at room temperature are the defining characteristics of the word. It has 3 different parts, right? The word or term, class, and defining characteristic. Another example is the sentence, "The heart is an organ that pumps blood through the body." Which word is being defined? Yes, it is the word heart that is being defined, while the word organ is what we call class. And finally, pumps blood through the body is the defining characteristic of the word. Although sentence definition provides more details to define a word, there are times that a word is so important that it requires more than a sentence or paragraph to help explain the term. This is when we have to use extended definition. Extended definition is a long paragraph definition that considers all of the various sources of information that can help define the term adequately. Again, extended definition is a long paragraph definition that considers all of the various sources of information that can help define the term adequately. This type of technical definition is commonly used in academic and scientific paper. You have with you there on your learning activity sheet an example of extended definition. My dear learners, are you still there? Can you still follow? That's great. After learning about technical definitions and ways how to define technically, let us now delve into another type of defining a term called the operational definition. Operational definition is a statement that describes how a particular variable is to be measured or how an object or condition is to be recognized. Operational definition is a statement that describes how a particular variable is to be measured or how an object or condition is to be recognized.
Operational definition is the definition of a variable in terms of the actual procedures used by the researcher to measure and or manipulate it. Did you get it? Or are you somewhat confused, my dear learners? Okay, let me give you these tips on how to write operational definition. Firstly, identify and list any terms that do not have a single, clear, or obvious meaning. Then, write a clear, complete definition of what the researcher should do or measure. Finally, check your definition by asking yourself, will this definition tell another person what to observe or how to measure? For example, to measure a person's pulse, place your index and middle fingers lightly on the inside of the person's wrist and find the beating artery. The operational definition of the term pulse would be: the pulse is the number of beats counted in 1 minute. From the example given, by defining the term pulse, does it tell another person what to observe or how to measure? Yes. Through operational definition, it was made clear to the readers what to observe or measure. Just remember, my dear learners, that using operational definition really depends on the situation and context. A clean table, for example, can be defined operationally in different contexts. For an office worker, a clean table is the one that is free of clutter. For a waiter, a clean table is one that is treated with mild detergent. And for a medical practitioner, a clean table is one that has been treated with antiseptic to avoid infections. For you to have a clearer picture of the differences between technical definitions and operational definitions, let us try to analyze the word hunchback, which we are going to define technically and operationally. The technical definition of hunchback is a person with a humpback, while its operational definition is hunchback is an excessive convex kyphotic curvature of the spine. Analyzing these two definitions, the technical definition of the word provides an abstract and conceptual details, while the operational definition of the word provides a concrete, precise, and clear details. Another example is the word king. Defining technically, king is a male who rules a country and usually inherits his position. Defining the term operationally, king is the sovereign head of a country or a state. See? That's how these two definitions differ. However, there is no better definition over the other, as writing definition really depends on the writer or author himself whether the term needs a technical or operational definition. So there you go, my dear learners. Those are the ways on how we define terms as we write academic paper or any document to ensure the clarity of information we provide to our readers. We can either define the term technically or operationally. Have you already fully grasped our lesson for today? Really? All right. Let us see if you can still recall our lesson for today through this short activity. My dear learners, please grab your pen and paper. For this short activity, I will read each statement twice,
and you will determine whether it refers to technical definition or operational definition. Just write TD for technical definition and OD for operational definition. Are you now ready? Let's start. Number 1. It is used by the researcher to measure and or manipulate a variable in terms of the actual procedures. Number 1. It is used by the researcher to measure and or manipulate a variable in terms of the actual procedures. Next item. Number 2. It is used to introduce the vocabulary which makes communication in a particular field succinct and unambiguous. Number 2. It is used to introduce the vocabulary which makes communication in a particular field succinct and unambiguous. Item number 3. A statement that describes how a particular variable is to be measured or how an object or condition is to be recognized. Item number 3. A statement that describes how a particular variable is to be measured or how an object or condition is to be recognized. Item number 4. It is a very detailed description of a term, process, or phenomenon. Item number 4. It is a very detailed description of a term, process, or phenomenon. And for the last item, number 5, it is a statement that tells us what to do or what to observe. Number 5, it is a statement that tells us what to do or what to observe. Okay, stop writing, my dear learners. Let us check if you got it all correct. For item number 1, the correct answer is correct. It's operational definition. Item number 2, the correct answer is, that is right, technical definition. For item number 3, the correct answer is, it's operational definition. For item number 4, the correct answer is technical definition. And for the last item, if your answer is operational definition, you got it right. All right, my dear learners, how well did you perform? Did you get a perfect score? That's amazing. It means that you have clearly understood our lesson. But for those who got mistakes, don't worry because we still have an activity in a few minutes. Let us have a quick recap of our lesson for today about technical and operational definition. Basically, we use definition to explain a difficult or technical term so that it can be understood by the reader. We can define technically by giving a very detailed description of a term, process, or phenomenon. There are 3 ways to define technically. These are parenthetical definition, sentence definition, and extended definition. On the other hand, operational definition is a statement that describes how a particular variable is to be measured or how an object
or condition is to be recognized. At this point, I want you to get your pen and paper. For your final task, you will simply identify whether the given definition in each item is a technical definition or operational definition. Write TD for technical definition and OD for operational definition. Let's start. Number 1. An algorithm is a finite description of a finite number of steps required to accomplish some well-defined tasks. Number 1. An algorithm is a finite description of a finite number of steps required to accomplish some well-defined tasks. Number 2. Bullying is unwanted, aggressive behavior among school-aged children that involves a real or perceived power imbalance. The behavior is repeated or has the potential to be repeated. Number 2. Bullying is unwanted, aggressive behavior among school-aged children that involves a real or perceived power imbalance. The behavior is repeated or has the potential to be repeated. Number 3. Depressed people tend to lose interest and energy in daily activities, change appetite and sleep pattern, and have unexplained aches and pains. Depressed people tend to lose interest and energy in daily activities, change appetite and sleep pattern, and have unexplained aches and pains. Number 4. People in the middle class are those whose monthly incomes range from 20,000 to 100,000 pesos. Number 4. People in the middle class are those whose monthly incomes range from 20,000 to 100,000 pesos. And for the last item, number 5, self-supporting students are students who work 3 or more hours a day to provide their own needs. Number 5, self-supporting students are students who work 3 or more hours a day to provide their own needs. Let us now check your answers if you got them all correct. For item number 1, an algorithm is a finite description of a finite number of steps required to accomplish some well-defined tasks. The correct answer is technical definition, TD. Number 2, bullying is unwanted, aggressive behavior among school-aged children that involves a real or perceived power imbalance. The behavior is repeated or has the potential to be repeated. The correct answer is technical definition, TD. Number 3, depressed people tend to lose interest and energy in daily activities, change appetite and sleep pattern, and have unexplained aches and pains. The correct answer is OD, operational definition. Number 4, people in the middle class are those whose monthly incomes range from 20,000 to 100,000 pesos. The correct answer is operational definition. And for the last item, number 5,
Self-supporting students are those who work 3 or more hours a day to provide their own needs. The correct answer is OD, operational definition. All right, how well did you perform in our activity? Did you get a perfect score? That's awesome. Did you miss 1 or 2 items? That's fine. You still did a great job. And for those who got 2 points below, you may still need to review your notes after our today's discussion. There you go, my dear grade 10 learners. That ends our lesson about technical and operational definition. I hope that you have learned something from our discussion for today. To apply what you have learned from our discussion, I want you to continue working on your task in your learning activity sheets, worksheet number 2, and submit them to your English teacher. For sure, our lesson for today will help you in accomplishing those tasks. Once again, I am Jefferson S. Orsilia, and it is with great pleasure to be here today as your radio teacher in English 10. Thank you for listening and all the best on your learning journey. Stay safe and healthy. There you have it, students. We have heard Mr. Jefferson S. Arcilia, an English teacher from Bote Integrated School. We have learned a lot about technical and operational definition of terms. Should you have any questions about this topic, do not hesitate to contact your respective English teachers for their guidance and assistance. You may also review your notes and read your learning activity sheets in English 10 so that you will be able to master this topic. And that ends this episode for English 10. I am glad that I have spent some time with you. I hope you have had fun learning while listening to our school on the air. Keep safe, everyone, and stay tuned to Deped Radyo Eskwela sa Isla. And before we let Sir Jeff go, would you like to greet someone, sir? Just a quick greeting, sir. Okay, I would like to greet my school heads, Bote Integrated School, our school principal, Ma'am Lina Taes, and our head teacher, Sir. And of course to my students, grade 10, who listen to our topic for today, and sa lahat ng mga learners natin dito sa Isla, thank you for listening. And also to Ma'am Gina Pantino, and thank you Sir Axel. Yes, Thank you sir. so much. Shoutout din sa aking very supportive GF, si Jody. Thank you, sinamahan mo ako dito. Okay, thank you. Alright, thank you, sir. Okay, magandang araw sa inyong lahat, lalo na sa mga mag-aaral sa ikasampung baitang. Ito ang inyong paaralang panghimpapawid sa Filipino 10. Muli na naman tayong magsasama-sama para sa 30 minutong talakayan ngayong araw. Muli ako ang inyong lingkod, Sir Axel mula sa Catanduanes National High School. Alam nyo ba kung paano gamitin ang angkop ng mga tuwiran at di-tuwirang pahayag sa paghahatid ng mensahe? Iyan ang bagong aralin na tatalakayin natin ngayong araw. Ano pang hinihintay ninyo? Sabay-sabay nating batiin ang inyong radio teacher ngayong umaga, si Ginoong John Edgar Maca. Dios marhay na aga mga ka-Radyo Eskwela. Magandang umaga sa ating mga tagapakinig. Good morning, good morning, good morning, Catanduanes! At dahil araw ng Martes, muli nating sisimulan ang tanghalian with good vibes at pihadong gaganda pa dahil kasama niyo ako. Walang iba kundi ang maestrong magaya-gaya, dawa ding kwarta, Sir Maca.
Iyo, so, speaking of pangaldawan, warang mga pistahan ngunyan, iyo, nakasalbar sa mga saray-saray, nakasalbar sa mga kaurigan. Sa uli-uli nga inimikan sa kong amigo, nyako, sa new normal ki pistahan, an uso na, pata. Kataman niya, pataragalan ng gutom. Okay. Happy listening sa amigo ko, dyan sa subs ki Sir Paulo de la Cruz. Yo, dawa daing pistahan, bation ko man giraray, ning belated as in advance happy fiesta, dyan sa Hituma, Bulalakaw, sa Ubi, Karamuran. Yo, at sa iba pang parte ng Catanduanes. Ako ang inyong makakasamang tumuklas ng karagdagang kaalaman na may halong kasiyahan at ang makakajaming ninyo sa makabuluhang kwentuhan. At syempre, binabati nga pala natin ang lahat ng mga grade 10 students, lalong-lalo na sa mga nakikinig na mga mag-aaral sa Baitang 10 sa kanilang mga bahay. Galaw-galaw naman tayo riyan. Kamusta po kayo? Oy, batiin naman natin yung iba pang listeners. Happy Tuesday po sa ating lahat. Happy Tuesday tabi dyan sa mga pag-iriba ko sa National, sa Catanduanes National High School. Sa panginunutan ni Ma'am Ami Eusebio, asin sa samong nanay sa Filipino Department, Ma'am Luz Licop. Maray na aga sa indo na nagdadangog habang sort nin module. Iyo, para sa bayan. Tiay, pait sana. At syempre, pakihanda na po ang inyong kwaderno at panulat para sa mga mag-aaral ng Catanduanes National High School. Kung mayroon kayong self-learning material sa Filipino, sa Baitang 10 para sa Module 7 at Module 8 ay pakibuklat na lang sa pahina 6 at subukang sundan ang ating pag-uusapan. Kadalasan ay kailangan nating magbigay ng mensahe o impormasyon mula sa ibang tao. Bilang tagapaghatid ng mensahe ay maaari tayong gumamit ng tuwirang pahayag o kaya naman ay di tuwirang pahayag. Pamilyar ba kayo sa tuwiran at di tuwirang pahayag? Nais nyo bang malaman kung paano ginagamit ng mga ito? Sa umagang ito ay pag-uusapan natin ang paggamit ng tuwiran at di tuwirang pahayag sa pagpapabot ng mga ideya, impormasyon at mensahe. Para mas maging madali ang pagtahak natin sa layunin ng ating aralin ay may mga gabay na tanong na inihanda ko para sa inyo. Una, ano ang tuwirang pahayag? Pangalawa, ano naman ang di tuwirang pahayag? At pangatlo, bakit mahalaga na malaman ang gamit ng mga ito? Ayan, tiyak kong handa na tayo, kaya't simulan na natin. Bilang isang mag-aaral, mahalaga ang paggamit ng mga referensya o mga sanggunian na nakatutulong sa katiyakan o kredibilidad ng ating mga sinasabi o isinusulat. Gumagamit din tayo ng mga impormasyong mula sa ibang tao upang mas maging kapanipaniwala ang ating mga binibitiwang pahayag. Sa paggamit ng mga impormasyon mula sa mga referensya, hindi naman pwedeng basta na lamang ito isusulat o sasabihin na parang sa iyo nanggaling ang ideya. Sa ganitong kaso, may magagamit tayong dalawang paraan. Ang una ay ang paggamit ng tuwirang pahayag. Kanina nyo pa ito naririnig. Ano nga ba ang tuwirang pahayag? Ang tuwirang pahayag ay naglalahad ng eksaktong sinabi ng tagapagsalita o ng sumulat. Ginagamitan ito ng panipi o quotation mark. Sa paggamit ng tuwirang pahayag, ang pananagutan ay nasa mismong tagapagsalita dahil eksaktong pahayag o sinabi ang ginamit. Kaya hanggat maaari ay walang labis at walang kulang. Paano nga ba ito gagamitin? Kung nais ninyong gamitin ang parang ito, siguraduhin kopyahin ng eksakto ang impormasyong nabasa o narinig. At huwag kaliligtaang isulat o banggitin ang pangalan ng nagsabi. Halimbawa, huwag nyo kaming tanggalan ng kabuhayan. Wika ng mga driver ng jeep. Sa pangusap na ito, gumamit ng mga panipi.
Saan kaya ito makikita? Tama! Ang panipi ay ilalagay sa unahan ng huwag at sa dulo ng kabuhayan matapos mailagay ang kuwit. Kanino kaya nanggaling ang mga pahayag? Tumpak! Ang mga driver ng jeep ang bumanggit na mga naturang pahayag. Sige, isa pang halimbawa ng tuwirang pahayag. Wika ni Mahatma Gandhi, ang pagbabagong nais mo makita sa mundo, simulan mo muna sa sarili. Muli, sa pangusap na ito ay gumamit ng mga panipi. Saan kaya ito makikita? Tama! Ang panipi ay matatagpuan sa unahan ng salitang ang, pagkatapos ng Gandhi, at sa dulo ng salitang sarili. Binanggit ba sa pangungusap kung sino ang nagsabi ng mga pahayag? Tama kayo, binanggit ito, si Mahatma Gandhi. Ang paggamit ng panipi sa pangungusap at pagtukoy sa nagbitaw ng pahayag ay pagpapatunay na walang dinagdag o binawas sa pahayag. Kumbaga, eksakto, kaya't ito'y isang tuwirang pahayag. Eto pa! Sa paggamit ng tuwirang pahayag, ang pananagutan ay kailangan tandaan na mismong ang tagapagsalita ang mananagot. Sige, dumako tayo sa pangalawang paraan. Ang dituwirang pahayag. Kung sa tuwirang pahayag ay kailangang eksakto at tiyak, sa dituwirang pahayag naman ay kinukuha lamang ang diwa ng sinabing impormasyon. Bagamat diwa lamang ang kinukuha, mahalagang mapanatili pa rin ang kredibilidad o katapatan sa sinabi ng orihinal na nagpaabot ng ideya o sumulat. Tandaan, hindi maaaring magdagdag na impormasyon na hindi naman nabanggit. Pero pwede namang baguhin ang pagkakaayos ng mga salita. May tatlong paraan sa paggamit ng dituwirang pagpapahayag. Una, ang muling sabi. Ito ang pag-uulit lamang ng impormasyon, ngunit kaayon na ang pananaw ng bagong tagapagpasa o tagapaghatid ng impormasyon. Halimbawa, huwag daw ninyong tanggalan ng kabuhayan ang mga driver ng jeep. Heto naman ang pangalawang paraan sa paggamit ng dituwirang pagpapahayag. Paggamit ng pangukol. Maaring gamitin ang mga pangukol na ayon sa o ayon kay, para sa o para kay, wika ni o wika ng, at sabi ni o sabi ng. Halimbawa, ayon kay Mahatma Gandhi, ang pagbabagong nais mo makita sa mundo, simulan muna sa sarili mo. At para sa pangatlong paraan sa paggamit ng dituwirang pagpapahayag, nariyan ang paggamit ng daw o raw. Ano nga pala ang tawag sa daw o raw? Yon, mga inklitik. Ang mga inklitik na daw o raw ay nagpapakita lamang na hindi galing sa bagong tagapaghatid o tagapasa ang impormasyon. Halimbawa, sabi nga ni Ate Guy sa ginampanan niyang karakter na Elsa, walang himala. Nasa puso raw ito ng tao, nating lahat. O, trivia muna tayo. Kailan ba talaga ginagamit ang raw o daw? Di ba? Naguluhan kayo kung alin sa dalawa? Raw o daw? Kung nagtatapos sa patinig na A, E, I, O, U at malapatinig na W at Y ang sinusundang salita, ang D ay nagiging R, kaya naman ang daw ay nagiging raw. Kung hindi naman nagtatapos sa patinig na A, E, I, O, U at malapatinig na W at Y, mananatili ang D
o daw ang gagamitin. Gaya nito. Subukan niyong ikumpara. Gusto raw ni Ben ang matamis na oo ni Aida. Nais daw ni Ben ang matamis na oo ni Aida. May pabonus pa akong karagdagang kalaman sa inyo. Mayroon pang espesyal sa kaso ng pagpapalitan ng D at R gaya ng naganap sa daw at raw. Kung nagtatapos sa ra, re, ri, ro, ru at raw, ray ang naunang salita, D ang gagamitin imbis na R. Ibig sabihin, daw sa halip na raw. Gaya nito. Araw-araw daw na malungkot si Ben. Tama ba? Yon, wasto ang gamit ng daw dahil kasunod ito ng salitang araw-araw na ang dulo ay raw. Ito ang laging alalahanin. Madulas sa dila at masarap bigkasin ang wikang Filipino. Balik tayo sa tuwiran at dituwirang pahayag. Bakit kaya kailangang malaman ang mga paraan sa paggamit ng tuwiran at dituwirang pahayag? Correct! Bilang mga tagapakinig, tutulong ito sa atin na matukoy kung kanino galing ang impormasyon. At bilang tagapagpahayag, sasanayin tayo ng mga paraang ito para mapanatili ang katapatan at kredibilidad ng ating mga sinasabi o isinusulat. Sige nga, balikan natin ang inyong natutuhan. Ano ang tuwirang pahayag? Tumpak! Ang tuwirang pahayag ay paglalahad ng eksaktong sinabi ng tagapagsalita o ng sumulat. Ginagamitan ito ng mga panipi o quotation mark. Ano naman ang dituwirang pahayag? Tama! Ang dituwirang pahayag ay ang pagkuha ng diwa ng impormasyong nabasa o narinig. May 3 paraan ng paggamit ng dituwirang pahayag, di ba? Una sa listahan, ang muling pagsasabi. Pangalawa, ang paggamit ng mga pang-ukol. At ang panghuli, ang paggamit ng mga inklitik na daw at raw. Ngayong natiyak natin na naunawaan ninyo ang mating aralin, subukan naman natin ang inyong husay sa wastong paggamit ng tuwiran at dituwirang pahayag. May mga pangusap akong inihanda rito na mula sa talumpati ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte mula sa kanyang State of the Nation Address on Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 pandemic. Pakinggang mabuti at suriin ang mga babasahin kong pangungusap. Tukuyin kung ito ay tuwirang pahayag o di tuwirang pahayag. Ano? Game? Sige, simulan natin. Unang bilang. Sinabi ng Pangulo na huhulihin at ikukulong niya ang lahat ng gagawa ng hindi maganda sa mga frontliners at makalalabas lang pagkatapos ng COVID-19. Ulitin ko Unang bilang. Sinabi ng Pangulo na huhulihin at ikukulong niya ang lahat ng gagawa ng hindi maganda sa mga frontliners at makalalabas lang pagkatapos ng COVID-19. Tuwiran o di tuwirang pahayag? Mahusay! Di tuwirang pahayag. Gumamit din ito ng paraang muling sabi. Pangalawang bilang. Ang pera dadating. Ang pagkain dadating. Huwag lang kayong magulo. Wika ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Basahin kong muli ang pangungusap Ang pera dadating. Ang pagkain dadating. Huwag lang kayong magulo. Wika ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Tuwiran o di tuwirang pahayag? Magaling! Ito ay tuwirang pahayag at ito ay dapat magtaglay ng mga panipi o quotation mark sa pinakaunahan at pagkatapos ng magulo. Panghuling bilang na tayo.
Ayon sa Pangulo sa kanyang State of the Nation Address, ngayon daw ang panahon para maging ehemplo sa bawat isa. Ulitin ko, ayon sa Pangulo sa kanyang State of the Nation Address, ngayon daw ang panahon para maging ehemplo sa bawat isa. Tuwiran o di tuwirang pahayag? Tumpak! Di tuwirang pahayag. Ano ang kakaiba rito? Tama kayo! Kapansin-pansin sa pangungusap ang paggamit ng inklitik na daw. Oh, heto! May ipasobra akong tanong dahil special kayo. Bakit kaya kailangang malaman ang wastong gamit ng tuwiran at di tuwirang pahayag? Correct! Bilang mga tagapakinig, tutulong ito sa atin na matukoy kung kanino galing ang impormasyon. At bilang tagapagpahayag, sasanayin tayo ng mga parang ito para mapanatili ang katapatan at kredibilidad ng ating mga sinasabi o isinusulat. Sana'y may napulot kayo sa makabuluhang kwentuhan natin at mababaon nyo sa pagharap sa bagong normal na pakikisalamuha sa mundo. Muli, ako ang inyong maestrong magaya-gaya, dawa daing kwarta, Sir Maka, na nagiiwan ng katagang, ang estudyanteng hindi nakapag-aral, multiple choice ang inaabangan, kaya't okay lang kahit bagsak kay crush, ang mahalaga, sa school ay pasado ka. O bago ako maghari, huhubunan ko ning 5 pagirumdum, tanganing makalikay sa COVID-19 ang satuyang mga estudyante, Enot, permeng mag-alkohol ng kamay, bako kang atay. O, ikadua, mga aki, o galiing maghugas ng kamay, isakob nyo na, tabi, subaso, kutsara, tinidor, plato, kaldero, Day na mangisog si nanay, si tatay. Ikatulo, dapat mag-social distancing. Iwas na muna tayo sa mga maling tao sa buhay natin. Pangapat, stay at home. Di mo kaya? Nanatili ka nga sa puso niya kahit hindi ka masaya, di ba? At ang panguli, tandaan, mag-face mask at mag-face shield. Takpan ng bibig pag bumabahing at umuubo. Lalo na pag nagkakalat ng chismis. Eto, may kaunting palala po rito para sa mga estudyante ng CNHS ng Catanduanes National High School. Kaugnay po ng asignaturang Filipino mula baitang 7 hanggang baitang 10. Diyan na po kayo sasagot ng lagumang pagsusulit sa ipinadala naming portfolio para sa ikatlong markahan. Pakishade o itiman na lamang ang bilog na kinalalagyan ng letra ng pinakatamang sagot. Pwedeng ballpen o lapis ang gamitin. Yung rubric na nariyan para sa performance task ay para lamang po yan sa mga guro sa Filipino. Hindi nyo po yan susulatan o muling sasagutin. Antabayanan lang po dahil posible na sa ngayong Biyernes po ay magkakaroon tayo ng retrieval at muling distribution ng ating mga module. Pang-apat, magpapaalam na ako at diyan nagtatapos ang isa na namang masayang talakayan at makabuluhang kulitan. Huwag kalilimutang tumutok. Hanggang sa susunod, paalam, Diyos mabalos! Ayan, isang aralin na naman ang ating napag-aralan at natapos. Upang mas maunawaan at mahasa ang inyong kakayahan sa araling tinalakay, maaari ninyong balikan, basahin muli at araling muli ang araling ito sa inyong SLM sa Filipino 10. Alright, bago natin hayaang umalis si Sir Maka. Sir Maka, may gusto ka po bang batiin? Siyempre, save for the last. Oy, binabati ko nga pala ang aking ex-girlfriends, ang sakong commander. Happy listening dyan sa Indo, sa Katsu, sa College of Education. Maray na udto po ma'am, sa Indo gabos dyan. Mabalos po. Alright, thank you sir.
Alright, mga ginigiliw naming mag-aaral, dyan na po nagtatapos ang ating radio-based instruction lessons ngayong araw. Okay, thank you very much sa mga tumutok at nakinig via radio and FB Live. Maraming salamat po sa ating mahuhusay na radio teachers ngayong araw. Si Sir Leo mula sa San Miguel Rural Development High School. Sir Jefferson of Bote Integrated School. At si Sir John Edgar mula sa Catanduanes National High School. Sa muli, inyo pong mapapakinggan ang Deped Radyo Eskwela sa Isla tuwing Martes at Huwebes, Tuesdays and Thursdays mula alas 10 hanggang alas 12 ng umaga dito lamang po sa Radyo Periodiko, ang radyong paborito. Para po sa susunod na radio lesson sa Huwebes, May 27, 2021, ang subjects po ay ang mga sumusunod: Araling Panlipunan 10, Science 10, Math 10. Nais ko rin pong bigyan ng pagbati at pasasalamat ang SDO staff headed by our SDS Officer in Charge, Ma'am Susan Coliano, sa bumubuo ng RBI team sa Junior High School, sa pangunguna po ng aming RBI Queen Mother, Ma'am Gina B. Pantino, sa aming head writer, Sir Ruel Fernandez, sa aming researchers and editors, Ma'am Sheena May Tresmanio, Ma'am Ann Marion Asila, Ma'am Marian Claire Tulod, Ma'am Marian Claire Ogalesco, Ma'am Sherlyn Barba, and Ma'am Christine May Brillantes, at sa lahat ng bumubuo ng Deped Radyo Eskwela sa Isla. Thank you rin po sa DWFB-FM 96.7 Radyo Periodiko para sa walang humpay na tulong teknikal. Maraming salamat po, sir. Nais ko rin pong batiin ang aking mga kasamahan sa Catanduanes National High School, lalong-lalo na po ang English Department. Sa muli, ako po si Sir Axel James O. Thomas, ang iyong kabady sa pagkatuto, ka-jam sa pagiging produktibo. Hanggang sa muli, thank you and keep safe everyone!